Kailan mo ito na? Kanite mo, boto di ka. Bumalik ka mga rabi Boto di ka, ano yung jikri? Kampung galang bumangalay kayo. Tari le no. Kango. Minyala ka bang dua? Nanda yang? Enggak. Lang lang rin mo ba? Ang lahat ng ako, ang lahat ng gawin pa. Ito po mo. Coba niya. Kaya na kanya, napwede. Kung hindi ba, kalipat to lang dito po yun. Kuy. Ali, ha? Di tayo mo. Alipat to lang dito, hindi daw, kaya yung, muduhan mo, imum, tawa ko. Ganito.
Gimana kok di dunia ini ah berikan